It's freezing! No! Hello guys, hello. So ako nagkikat no, basically gikat na namin diri balik sa Dumaguete o from si Playa, Sipay. Ha? Asa ko gikat? From Sipaya nag-ride na lami. Nagikan mi ngatong 4 AM. Actually man nasakyan is from si Playa to padong sa Dumaguete diretso. Actually padong siya Cebu. Actually si Georgia gani nila host na gani. So right now namin diri sa Aso Spring? Boy! Bridge. Basta Aso. Huwag na doon na diri, natural toxic gas siya actually. Okay, pagod na mong gari. Ako ga-expect pagod ka. Pero siyang volcanic steam nga. Pwede na mo i-kuan. Babaran ka dali. Pero murag dili man. Sa magpa-picture lang sa may very light. Let's see. Actually, daghang mga nagpa-picture sa mga palibot. Pag may mga bagong nangabot. So actually guys, mora ni siya. Gani oh. Lagay tao ba? Pero na mangyari. Pero in fairness ba, no? Sa Leon na siya kaning stream. Sa amo namin nasubayan nga stream. Abigyan akong murag hot spring or something. So mura na siya. Dahil Aso. Actually guys, sanay ka ng nasa po siya. Dahil bagets ba? Nabaligag ba na chips? Dali na pinta. So para namin masima-sima. Kung actually no, ang baho sa Aso, mura siya ka ng kuan. Kaya ka ng ginungaw sa makina. Barbs! By the way, nag-rent na lang tayo may ka ng motorcycle para dali. Message naman ni Georgia, Georgia, kay Boko ka ng worth it, try mo pag-uli og sa'yo. Georgia, sana makonsensya ka. Yun lang. Ganahan ko ato. Actually, si Georgia nilawas na pa Cebu. Wala mo na og sa bus. Diba, tigkaaniyag. This way, so Pulang, Bato. Magita, gano'n na? Hindi, masiguro. Lapad ng bars. Hindi bitaw pa mo to. So actually guys, namin diri sa Pulang Bato Waterfalls. Na siya 100 pesos entrance per head. Nari ka parking sa sasakyan na nagmotor sa Leo. Basically, na siya yung marag resort. Pwede siguro mag-overnight diri. Nasa cottages diri sa Sud. Ano, makita na. Harot, makita na siya. Oh my God. Oh my God. May falls dira. Nasa falls diri. Naman diri sa Pulang Bato Falls, the Red Rock Falls or something. So nasa kong layo ang falls. Nako karon sa lang bridge, kaning suspension bridge. Tuloy siya diri oh. Pwede daw kaliguan. Pero walay life naka-duty. So actually nasa ilang falls dito sa Bika side dito. Nawa nga to, nala mga apam nga to. Oh, solo flight sa ato, baby boy. Grabe kayo yung detail sa Bato. Hello guys, naman din sa falls. Naman sa falls. So, try na tugtog sa ano kung kaya ba. Oh my God, tugnaw! Tugnaw mo sa tubig, oy!
ang tubig, dili. Okay. We're going now to paradise. Okay. Saka. Umakyat na ang balyena. Go fast. Sige. Wala, basig mas light ka tara. One of the reasons kaya nang itawag siya Pulang Bato kay Tanawa. Ayan mga bato diri sort of yellowish mo siya gold. Hawa. Pero ang kilid niya mo siya gold. Hawa. Tara. So actually guys, muna ni siya ang hot spring og so far ba, kita ba na mong say init na mga temperature ni sino ko mga nasa kapila kay typically 100 degrees medium init naman so bukal naman na. So actually duha din siya ka-book na area ang usa ng taas ang dako siya 5 feet. There is enough lang para mag-dip o nice siya para sa paan mag-relax siya. Then ang talya ko nila diri kay flowing ang water. Mas siguro init na diliwag. Hindi siguro dito sa pwede mo tawag din. So actually guys, flowing na siya. Every night daw, ila doon yung i-drain diri every night. Mura mainita. Baba gani. So wala, sokan ko na eh. Makaluto ka ba di itlog dire? Dili pa. Ina. Sige ta mga bata o kaluoy sa bato, basta single. Actually, naras sa try food, there is a food. Yeah, ayang mga servings sa good for 2 or 3 person. So, tagbaw na. Okay ba mag-inom ka ni ka-healthy apple na siya? Kaso sa beer. Kaya naman? At sa alcohol, ito siyang pure sa nito. Naman yung mixed apple. Kapag nasa katuwiran yung paglaban mo. Karon diri sa first camp sa Valencia. Mura siyang adventure park actually. Daghan siya pools. Spring gihapon ang sir sa pool. Kaya akong gi-achieve, ako gusto i-achieve katong kawa-kawa. Asa di ka? Yung CR maday ka ibuang. So actually guys, ang nakadaghan na lagi diri spring. Nasa spring ato sa pikas na slides katong kawa ganiha mo nagian. O ganin sang kawa nga naigamay pond. Ay nasa diri oh.
Nasa another kind of spring din. O, nagapoy kawa actually. Curious ko ba kung sa'y tinugdan sa tubig? Oh my god, off limits naman siya. Hinugda kayo diri pero off limits naman siya. Oo. Hindi lang tamasod no, kaya off limits. Feel na ko, nakata tinugdan sa tubig. So hey guys, ito namin dali sa Casaroro, ay Casaroro Falls. Actually na dali ang signage. Okay, uwan gid may tsaka kayong show. Pero laban gyapon. Actually naka-agimig temple daw to. Kung daw ko to ang Japanese temple. So I try to na mag-achieve kung kaya pa. But for now, ato sa yan siya yung Casaroro Falls. So 30 pesos sa entrance. Oh, yun lang ko na gamay nga truck. Actually, kung gikan ka sa forest camp, gaya mo na ilahuson ang dead end ni siya. So, dili na siya lisod tol-tolon. Ala, bars, matas yun ang atong endurance ani inig pasaka. Sakto mo na ito idea, ano padayon tani nga falls. Does it even worth it? I don't know. You decide. Oh my god. Malapit na. Ayan na. Goodness. More stairs. Oh my god. Metal naman siya guys. Saan ang falls? Oy. Ang obstacle na, added obstacle guys. O, siya hagdan dira agad. Hagione mo na. Actually, nanay screen sa kong layo. Hindi madungog. Oh, good. After a long trek, finally, na lang po. Baka po special ulit. So actually guys, nami diri sa Casaroro Falls. So pakasig siya guys, grabe. And right now, namin nakita na problema lang naman diri ka among bag gani kasi siya waterproof. O kung mo doon lingad to, basig maambon na ng among bag. So try ka po na mag-goal, at least man lang. Ay pa niya, sa taas dito siya sa natanawa. Lang kay dili gani ka na slide yung mga bato. Okay rin lagi siya labang-labangan. Sa among irisgo ron ang irisgo na mo ron ang among gamit just for the shot. Not sure kung maligo o mag-apil. But right now na yung mga bagets ko rin na naligo. So, nakadong mo sa kong layo nasa isang pool mismo na naligo. Aray. Hello guys, so yeah, so nahuman na namo ang katong falls. Wala namin nakalugar sa katong Japanese temple, Japanese shrine kay nagsige siya guwan, well, padung mi diri sa city. So actually nabalik mi diri sa boardwalk. O gimit na naman ko sa friend. Dinner lang sa mi diri sa
somewhere sa boardwalk. So, I think that's it. Thanks so much for watching. Di makabakang Bisayang bakay sabi? Hindi makabakang sayang bata. Bye na yun. Kapuya sa dali akong talent. May mga kasweldo eh, 20M. What's at 20M na ko ba? Sige, energy na na yun.